Kumusta po? Welcome to my kitchen, ShareeLynPw, etc. Today po tayo ay gagawa ng napakadali at simpleng ukoy. So, before we start, ipakita ko po sa inyo ang aking mga sangkap. Ito po ang ating mga sangkap. Meron po tayong isang medium size na white onion, 2 pirasong garlic cloves minced, 1/4 cup ng flour, at 1/4 cup ng cornstarch. Meron po tayong 1/4 cup ng matchsticks carrots. And then, isang itlog. Meron din po tayong finely chopped na cabbage. 2 cup ng munggo sprouts. Para sa ating pantimpla, meron po tayong ground black pepper, paprika, at asin. So, depende po yan sa inyong panglasa at ito pong aking gagamitin pang timpla ng aking ukoy. So, tara na po, sisimulan na natin ang ating pagluto ng ukoy. Simple lang po to, ipagsama-samahin lang po natin ang ating mga sahog. So, ilagay na natin ang ating munggo sprout or bean sprout. Lagay na rin natin ang ating cabbage. And then, yung ating carrots. And then, idagdag na po natin ang ating garlic at sibuyas. So, ang ating bawang at sibuyas, lalagay na rin po natin. Pati na rin po ang ating harina at cornstarch. Okay, timpla na po natin. Lagyan natin ng asin, paminta, at paprika. Itong paprika po, optional po yan. Kung wala po kayong paprika, gagamit lang po ako ng paprika para dagdag kulay sa aking ukoy. Kung meron po kayong cilantro or ketchay, pwede nyo pong idagdag. Around 1/4 cup chopped cilantro. And then, lagay na rin po natin ang ating binating itlog. 1 egg lang po siya. Okay? So, hahaluin lang po natin to hanggang sila ay mapagsama-sama ang ating mga sahog. Haluin lang po natin maigi nang mapagsama natin ng maayos ang mga sahog. Yan, pwede na po yan. And then, ngayon, pwede na po nating iprito ang ating ukoy. Yan po. Pag mainit ng ating mantika, pwede na po tayo maglagay ng ating ukoy. Hanggang po masyadong makapal, magpisan lang po natin. Ganon. Ayan. Huwag na rin natin i-overcrowd ang ating frying pan. Ito yung dalawa. Okay, pwede na po natin balik na rin para maging golden brown on one side. Just like that. Ayan po, pwede na po natin hanguin. Lagay natin sa paper towel para ma-drain ang extra or excess oil. Ganun lang po kadali. 2 to 3 minutes, pwede na po siya. Next batch. Okay, wag lang pong masyadong marami ang ating mantika. Dahil kung maraming mantika, nagiging soggy ang ating ukoy. Umpisan lang po natin ang paglagay. Like this.
po ang ating ukoy. Yan. Simple lang din po ang ating sausawan. Ito po ay suka, sili, bawang at sibuyas lang po siya. Ganun lang po kasimple ang sausawan. Pwede rin po gamitan ng ketchup kung gusto niyo po or sweet and sour dipping sauce. Pero sa akin po, tama na po yung suka na medyo maanghang. Tikman po natin. Yep. Sarap. Kain po tayo. Thank you guys for watching my video. If you're new to my channel, please don't forget to like, share, and subscribe, and press the notification bell down below to get notified for more of my videos. Thank you so much. Maraming salamat. See you next time, and God bless. Bye! Sarap!